Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Isang recipe ang tiyak kong bubulaga sa inyo, ang chicken stew. Tiyak kong magiging paborito mo ito nang hindi mo aakalain. Alam kong excited na kayo kung paano ito lutuin, kaya tara, samahan niyo ako sa aking kusina. Minarinate ko ng overnight ang isang buong kilo ng manok na nilagyan ko ng 2 tablespoon na soy sauce. Dadagdagan pa natin ng isa pang tablespoon. Ngayon, ito na ang ating marinated chicken. Lalagyan ko ito ng 1/4 cup na pineapple juice at 1/2 cup brown sugar. Lalagyan din natin ng 1/2 teaspoon na salt. Ngayong kompleto ng ating sangkap, ilalagay natin ito sa malaking bowl at paghahaluin natin ito ng paghahaluin hanggang sa ma-dissolve ang sugar at ang salt. Guys, siguro nasa mga 10 minuto bago tuluyang ma-dissolve ang salt at sugar. The longer, the better, kasi gusto nating infuse lahat ng flavor na nilagay natin. Guys, yung nga pala ang kumpletong listahan ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito or makikita rin sa description box. Guys, ire-rest lang natin to for about 15 minutes. Samantala, maghiwa muna tayo ng sibuyas. Pero kalahati lang muna ang ating gagamitin. After around 15 minutes, tayo na magpainit ng mantika sa kawali. Kapag medyo mainit na ang mantika, ilagay na natin ang sibuyas. Hayaan lang natin maluto ang sibuyas. Guys, hindi naman na kailangan na makaramelize ang ating sibuyas. Basta saktong luto lang, okay na. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating manok. Ipa-fry natin ang manok sa side na ito ng mga 5 minutes. Habang hinihintay natin na maluto ang isang side ng manok, magpainit na ulit tayo ng isang pang kawali. At dito natin lulutuin ang ginisang toge. Samantala, balik na rin natin ang ating manok at i-fry ulit ng for about 5 minutes. After around 5 minutes,
Ilagay na natin ang natitirang marinated sauce na pinagbabaran natin. At hayaan natin kumulo hanggang sa maubos ang sauce. Samantala, hiwain na natin. Hugasan na rin natin na maigi ang ating toge. Pagkatapos nun, maglagay tayo ng 3 tablespoon na olive oil. Hayaan lang natin uminit ng bahagya at ilagay na natin ang ating onions. Guys nga pala, huwag niyong kalimutan mag-subscribe kung kayo ay bago sa ating channel. Pag naluto na ang onions, maglagay tayo ng salt ng about half a teaspoon at ng peppercorns. Isunod na natin ang carrots. Stir fry lang natin ito ng saglit. Ngayon, pwede na nating ilagay ang toge. Huwag na muna natin masyadong galawin ang toge. Hayaan lang natin itong mag-steam at maluto ang carrots na nasa ilalim nito. Guys, ito na ang ating chicken. Medyo nagre-reduce na ang liquid at nagre-render na rin ang kanyang fats. Ang gusto nating mangyari ay matuyo ang sauce ng chicken. Sa kabilang kawali, haluin na natin ang ating toge. Ang apoy natin ay nasa low to medium heat setting lang para hindi malata ang ating gulay. Balikan natin ang ating chicken. Konti na lang ang sauce at malapit na itong maluto. Sa puntong ito, dahan-dahanin na natin ang ating manok sa paghalo. Samantala, balikan natin ang toge. Tikman natin kung okay na. Dadagdagan lang natin ito ng konting asin at paminta pa. Guys, ang buong listahan pala ng ating recipe for today ay makikita sa dulo ng video ito. Tingnan nyo guys, halos patuyo na ang ating manok. At ang ating ginisang toge ay luto na. I-spread lang natin ito para hindi malata at huwag kalimutan patayin ang apoy. Dahil nag-render na ang fats ng chicken, piprituhin na natin ito sa kanyang sariling mantika. Tignan mo guys, halos luto na ito kasi namumukhayo na ang ating sauce. Excited na ako guys. Ganda oh.
At ang bango-bango pa. Amoy na amoy ko na ang tosino. Guys, kung ikaw ay nagke-crave ng tosino pero ayaw mong bumili, ito ang para sa inyo. Natural, walang preservative, walang food color, at wala tayong nilagay na pampasarap, pero sobrang sarap ito. Guys nga pala, in case na magustuhan nyo ang ating video for today, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Presenting ang ating chicken stew ala tocino with sauted toge. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at maraming salamat po sa panonood.